Nagsisimula ang pelikula sa isang military research center. Ang isang tenyente ay nasa tungkulin na nagsasagawa ng pang-araw-araw na inspeksyon sa mga satellite ng militar nang makita niya ang malalaking abnormal na alon na dumarating patungo sa lupa mula sa araw. Ang isang view mula sa kalawakan ay nagpapakita sa amin ng mga alon na sumisira sa bawat satellite sa kanilang daan. Ang tenyente, sa una, ay hindi naniniwala sa kanyang mga mata at iniisip na ang kanyang computer ay hindi gumagana. Ipinaalam niya sa kapitan ang tungkol sa mga alon, ngunit hiniling na huwag pansinin ang anumang abnormalidad na nakikita niya sa susunod na 24 na oras. Hinahanap ito ng babae na kahinahinala, at sigurado na ang mga alon ay isang bagay na dapat nilang alalahanin. Pagkatapos, ipinakilala kami kay Arman, isang scuba diving instructor, at isang submarine engineer. Siya ay namumuhay sa isang simpleng buhay sa isang baybayin sa isang lugar sa Turkey. Isang umaga, nilapitan siya ng dati niyang kasintahang si Victoria. Si Victoria ay isang marine biologist, at nagpaplanong sumakay sa submarine dive sa lalim ng Inser Lake Air Base. Pumili siya ng isang kuponan ng lima, at nakahanap ng mga sponsor, upang pundohan ang paglalakbay, ngunit nangangailangan ng isang submarino at isang pinuno ng kuponan. Tumangging sumali si Arman, nang malaman niyang ang sponsor, ay ang milyonaryo niyang ama, na kinainisan niya. Isang araw pagkatapos ng pagbisita ni Victoria, pinag-isipan ito ni Arman, at nagpasyang sumama sa paglalakbay, upang madamay ang kanyang ama. Kapag siya ay pumunta sa kanyang lugar upang ipaalam sa kanya, siya ay tinanggap ng isang lalaki. Iniisip ni Arman na nasa maling bahay siya, para lamang malaman na ang lalaki ay fiance ni Victoria, si Freddy. Sasamahan din niya sila sa airbase, ngunit mananatili sa barko, at hawakan ang teknikal na bahagi ng proyekto. Hindi mapalagay si Arman sa pakikipagtulungan sa lalaki, ngunit hindi ito ipinakita sa kanyang mukha. Sa ibang lugar, ang sundalo na nakakita ng mga alon sa umaga ay nababalisa, at tinawag ang kanyang ina. Hinihiling niya sa lahat ng kanyang pamilya na humanap ng ligtas na espasyo sa ilalim ng lupa, dahil may kakilakilabot na mangyayari kapag sumikat ang araw. Sa sandaling ibinaba niya ang tawag, dalawang sundalo ang pumasok sa kanyang bahay. Nagawa silang linlangin ng babae, at pinalaya sa kanilang sasakyan. Ang eksena ay pumutol sa gabi ng pagsisimula ng proyekto sa submarino. Ang natitirang bahagi ng kuponan ay binubuo ng isang dayuhan. Si Felix, ang matalik na kaibigan ni Arman na si Benson, at isang estudyante sa kolehiyo na nagngangalang rana. Tuwang-tuwang sumakay sa barko ang limang kasamahan ng crew kasama si Freddy at ang kapitan ng barko. Nang makarating sa air base sa gitna ng karagatan, nagpaalam si na Freddy at Victoria sa isa't isa at ang limang tripulante ay pumasok sa submarino. Pinahinto ng kapitan ng barko si Victoria at sinabi sa kanya na may kakaibang nangyayari sa Silangang Asya kung saan sumikat ang araw. Gayunpaman, ipinapalagay nila na hindi ito makakaapekto sa kanila at simulan ang pagbaba. Maayos ang lahat para sa karamihan ng biyahe at ang mga tripulante ay nananatili sa ilalim ng tubig ng higit sa labindalawang oras. Biglang napansin ni Arman na masyadong maliwanag ang karagatan dahil nasa aphotic zone sila kung saan hindi naaabot ng sikat ng araw. Inilipat niya ang submarino patungo sa ibabaw, na nagpapahayag na ang paglalakbay ay tapos na. Makalipas ang ilang oras, nakarating sila sa ibabaw, ngunit nawalan ng koneksyon ang submarino sa mga tripulante ng barko. Sinubukan ni Arman na sumigaw upang makuha ang kanilang atensyon, ngunit kahit na yon ay hindi gumagana. Nang wala ng ibang pagpipilian, inilipat ni Felix ang submarino patungo sa barko habang gumagamit ng lubid si Arman para umakyat. Siya at si Victoria ang unang nakasakay sa barko. Tumingin sila kung saan saan lamang upang malaman na ang mga tripulante, maging si Freddy, ay iniwan sila sa gitna ng karagatan. Sa control room, sa wakas ay nakakita sila ng video ni Freddy na nagpapaliwanag kung ano ang nangyayari. Sa video, galit na galit niyang sinabi kay Victoria na ang pagsikat ng araw ay pumapatay sa mga tao sa buong mundo. Sa ngayon, halos lahat sa asya ay namatay, at mas marami ang napapapatay bawat segundo. Pupunta si Freddy at ang mga tripulante sa isang bunker sa isang kalapit na isla kung saan hindi maabot ng sikat ng araw. Hindi nag-aksaya ng oras si na Arman at Victoria sa pag iimpeke ng mga gamit at pagbalik sa submarino. Matapos ipaalam sa mga tripulante ang nangyari, pumunta sila sa pinakamalapit na isla kung saan matatagpuan ang ligtas na bunker. Ilang sandali pa, nakarating na sila sa baybayin, ngunit sa pagdaong nila sa submarino, Nakita nila ang isa pang higanting submarino na sumulpot ilang metro lang ang layo. Namangha ang grupo ng lumabas ang grupo ng mga sundalo mula sa submarino. Nakilala ng kapitan si Arman at nalaman ang tungkol sa nangyayari sa mundo. Wala ni isang tao ang makikita sa labas kaya inaakala nilang lahat ay nasa bunker. Nagpasya ang mga grupo na magkapit kamay upang makarating sa ilalim ng sitwasyon. Biglang nakatanggap ng mensahe ang satellite phone ni Victoria. Ito ay isang video ni Freddy na tumatakbo sa bunker sa likuran, daan-daang tao ang tumatakbong yakap-yakap ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga sundalo ay naghiwalay sa mga grupo at pumunta sa lungsod upang maghanap ng mga nakaligtas. Umalis din sina Arman, Victoria, at ang commander para hanapin ang bunker. Nang sa wakas ay maabot nila ang isang mas mataong bahagi, nagsimula silang makakita ng mga bangkay. Dahil ang mga katawan ay walang nakikitang pinsala maliban sa nasunog na mga dila, tila lahat ay nasunog sa loob at namatay sa isang kakilakilabot na kamatayan. Kasunod ng pattern ng mga bangkay, narating nila ang isang simbahan na puno ng mas maraming patay na mga tao na namatay na nakayakap sa kanilang mga mahal sa buhay o nagdarasal sa Diyos. Nang malapit ng mawala ng pag-asa si Victoria na makita ang kanyang kasintahan, ipinaalam ng isang sundalo sa kumander ang tungkol sa isang lalaking natagpuan nila sa bangko. Gayon Gayunpaman, ang kanyang katawan ay pinilito mula sa loob at wala siyang maraming oras upang mabuhay. Kinanong siya ni Arman kung saan ang bunker, ngunit nakakakuha lamang ng hindi malinaw na sagot. Sa wakas, binaril ng commander ang lalaki, dahil sa awa. Kinausap niya ang pinuno at nagpasya silang dalawa na bumalik sa submarino sa susunod na 30 minuto. Ganon katagal ang oras ni na Arman at Victoria para hanapin si Freddy kung hindi ay maiiwan sila. Biglang nakilala ni Victoria ang lugar sa video na ipinadala sa kanya ni Freddy at nagmaneho sa bunker, kasama si Arman. Bumalik sa bangko, isang grupo ng mga sundalo ang nagsimulang magbulsa ng mga bundle ng pera. Pinahinto sila ng punong inhinyero na pumasok sa safe kasama nila. Biglang nagsara ang pinto ng safe, at otomatikong nakakandado. Isang sundalo na nagnangalang altan ang sumusubok na tulungan sila mula sa labas, ngunit dahil walang nakakaalam ng code, para buksan ang safe, tiyak na nakalock sila. Kailangang mag-atubili na iwanan ni Altan ang kanyang mga kapatid upang mamatay at bumalik sa submarino. Sinimulan niyang kapuotan si Arman at ang kanyang grupo, sinisisi sila sa pagkamatay ng kanyang mga kaibigan. Bumalik sa pantalan, si Rana ay nakakuha ng signal sa kanyang telepono at nakahanap ng isang artikulo ng balita tungkol sa krisis. Ipinapaliwanag nito na ang polarisasyon ng araw ay nagbabago ng direksyon tuwing labing isang taon. Para sa mga huling pagbabago, ang magnitude ay unti-unting bumababa. Ang pinakahuling pagbabago ay maaaring nagdulot ng pagbabago at nagpalabas ng malaking halaga ng enerhiya, sapat na upang patayin ang mga tao at lahat ng organismo sa mundo. Ang artikulo ay may maraming hindi maipaliwanag na terminolohiya at malabong salita na ipinapalagay ni Rana ay dahil nagmamadali ang taong sumulat nito. Ilang sandali pa, sa wakas ay narating na Arman at Victoria ang bunker at tumakbo sa loob, ngunit nalaman lamang na ang makapal na pader ay hindi nakaligtas sa mga tao. Maraming tao ang nakahiga sa lupa, kaya kinabahan si Victoria. Pinipigilan niya ang kanyang hininga hanggang sa wakas ay nakita niya ang patay na katawan ni Freddy sa lupa at napaluha. Nakatagilid ang kanyang telepono kung saan i-record niya ang huling mensahe para kay Victoria. Sa loob nito, masaya siya naligtas na siya dahil limang minuto na ang pagsikat ng araw at wala pang patay. Makalipas ang ilang segundo, sumigaw siya sa sakit at namatay. Habang umaaling sa dingding ang kanyang mga hiyawan, pilit na pinipigilan ni Arman ang video. Sa wakas, nasira niya ang telepono dahil sa frustration. Wala pang sapat na oras si Victoria para bigyan siya ng tamang libing bago sila magmaneho pabalik sa pantalan. Pagdating nila doon, sarado na ang submarino at handa ng bumaba. Ayaw ng commander na pumasok sila, pero iba, ang inutusan ng chief. Hindi nagtagal ay napagtanto ng grupo na ang tanging tao sa kanilang panig ay ang hepe, at ang iba pang mga sundalo ay napupuot sa kanila. Hinihiling sa kanila na linisin ang mga palikuran at lumayo sa paningin ng lahat kung gusto nilang manatiling ligtas. Habang sila ay naninirahan, ang submarino ay nagsimulang gumalaw ng agresibo. Nataranta ang mga sundalo dahil walang nakakaalam kung ano ang problema. Bukod dito, ang punong inhinyero ay namatay ng mas maaga sa bangko at ang grupo ay kulang sa isang bihasang inhinyero. Bigla, nakilala ni Arman ang problema sa hidrolika ng submarino at inaayos ito. Ang pinuno, na humanga sa kanyang mga kasanayan, ay ginagawa siyang punong inhinyero. Hindi natutuwa ang commander tungkol dito, ngunit hindi siya sumasalungat sa desisyon ng HEP. Maya-maya, nililinis ng grupo ang tirahan ayon sa utos. Kahit na sa panahon ng kagipitan, nagbibiruan sila at sinusubukang pagalingin ang kanilang sarili. Ang oras ng kasiyahan ay nagambala nang dumating si Altan upang tingnan sila at sinaktan sila ng ilang mga insulto. Kapag lumaban ang grupo, sinasalakay niya si Benson. Nang magkaroon ng sapat, pumunta si Victoria sa pinuno at sinabi sa kanya kung paano sila tinatrato na parang mga mamamatay tao. Nangako ang lalaki na titiyakin ang kanilang kaligtasan bago sila paalisin. Samantala, sa tirahan, si Altan ay palihim na umiinom ng alak kasama ang kanyang mga kaibigan. Hinahanap nila ang kanilang imbaka ng delatang pagkain, at may nakita silang nawawala. Ipinapalagay ng isang lasing na si Altan na si Victoria ang nagnakaw nito, at nagsimulang pananakot sa kanya pinahinto siya ng operation officer na si Olivia, na anak din ng hip. Hindi tumigil doon si Altan at ginigising ang bawat sundalo na maghimagsik laban kay Arman at sa kanyang grupo. Hinihiling niya sa pinuno na itapon sila sa submarino ayon sa kagustuhan ng karamihan. Ang hepe ay mahigpit na hiniling sa kanya na ihinto ang paggawa ng gulo at galit sa kanya para sa pag-inom kapag ito ay hindi pinapayagan. Bukod dito, pinaghihigpitan ang mga sundalo sa pagdadala ng mga dilatang paninda sa tirahan na lalong naglalagay kay Altan sa gulo. Pagkatapos ay lumapit si Arman upang humingi ng tawad at pakalmahin ang lahat. Ipinaliwanag niya na kailangan nila ang isa't isa upang mabuhay dahil maaaring sila lamang ang mga tao na nabubuhay sa planeta. Ang kanyang matalinong mga komento ay nagpabago sa isip ng commander, tungkol kay Arman at sa kanyang grupo, at nagsimula siyang magtiwala sa kanila. Si Felix, na nasa tirahan pa, ay nakakita ng isang sundalo na walang ingat na may dalang granada. Nataranta siya at mabilis na tumakbo para sabihin ito sa lahat. Ang pinuno at ang iba pang grupo ay tumakbo patungo sa tirahan at nakakita ng isang lalaking nakangiti na nakatingin sa grande. Ang pagkamatay ng kanyang pamilya sa bahay ay nakakuha ng pinakamahusay sa kanya na ginagawa siyang hindi makatwiran. Sa tingin niya, lahat ng nasa submarino ay dapat mamatay para makapagsimula sila ng bagong buhay kasama ang kanilang mga pamilya sa langit. Sinisikap ng pinuno ang kanyang makakaya ng mga tuwiran sa kanya at pakalmahin siya ngunit walang gumagana. Bilang huling paraan, pumasok siya sa silid at isinara ang pinto sa likuran niya, upang iligtas ang iba. Pumutok ang granada at parehong namatay ang hepe, at ang sundalo sa pagsabog. Makalipas ang ilang segundo, sinimulang ayusin ng mga sundalo ang pinsalang dulot ng pagsabog. Ang lahat ay tila naaayos maliban sa isang butas sa sahig ng control room. Gaano man kahirap subukan ni Arman, hindi hinahayaan ng presyon ng tubig na manatili ang metal upang takpan ang butas. Ang tanging paraan upang malutas ito ay isara ito mula sa labas nagboluntaryo si Olivia na tulungan si Arman sa misyon, kahit na hindi pa rin siya matatag sa emosyon pagkamatay ng kanyang ama. Lumalangoy sila sa labas at narating ang impact area. Hinangini ni Arman ang isang metal upang takpan ang butas, habang hawak ni Olivia ang isang flashlight para sa mas magandang tanawin sa dilim. Bigla siyang inatake ng isda, dahilan para mawalan siya ng hawak sa isang kwintas na huling regalo ng kanyang ama. Lumalangoy siya upang maibalik ito, ngunit nawala ang paningin sa submarino sa proseso. Nang mapansin ni Arman na nawawala siya, hinanap siya nito. Naghanap ang dalawa, ngunit nahihirapan silang makabalik sa submarino muli. Buti na lang at naayos na ang electric system sa submarine, at sinusundan nila ang mga ilaw para makabalik sa loob. Bago sila magkita ng iba, pinakiusapan ni Arman si Olivia na kalimutan ang nangyari para hindi siya magkagulo. Sa loob, lahat ay nakahinga ng maluwag nang makita silang ligtas. Naayos na ang butas at bumababa ang level ng tubig sa loob ng submarino. Nang sumunod na gabi, nakarating sila sa base ng hukbo upang mag-imbak ng mga supply at alamin ang higit patungkol sa kung ano ang nangyari sa araw. Walang itinalagang gawain si Benson, kaya umakyat siya sa burol para makita ang lungsod. Nang tuluyang maabot ang tuktok, nakita niya ang napakalaking apoy na sumasakop sa lungsod. Napakabilis ng lahat na halos hindi niya masubaybayan kung sino siya kung wala ang kanyang pamilya. Sa kalaunan, nawawalan na siya ng ganang mabuhay. Samantala, ang komandante at ang iba pa ay pumasok sa base upang mahanap ang kanilang mga kasamahan na patay sa emergency room. Sa pagtingin sa paligid, napagtanto nilang sinusubukan ng mga sundalo na mag-isip ng planong pagtakas bago sila mamatay. Binibigyan nila ng tamang libing ang lahat ng patay na sundalo bago tumingin sa paligid ng base para sa mga bagay na maaaring magamit. Makalipas ang ilang sandali, habang nangungulekta ng pagkain sina Alter at Olivia, napagtanto niyang nawala na ang lasa ng lahat. Ito ay halos parang sinipsip ng sikat ng araw ang lahat ng sustansya mula sa pagkain. Bago sila magsaliksik patungkol dito, nakarinig sila ng ingay at lumabas para tingnan kung sino ito. Sa ibang lugar, naghahanap sina Victoria at Benson ng mga gamot at bitamina sa health center ng base ng hukbo. Palihim na naglabas ng tableta si Benson at kinain ito para tumaas. Kasabay nito, nasa loob ng submarino si Felix kasama si Arman, na naguusap tungkol sa kanyang buhay, bago ang lahat. Binanggit niya ang isang pilak na flashlight na nawala niya sa submarino at pumunta sa living quarters upang suriin ito. Bigla siyang nakakita ng isang taong tumatakbo palabas ng submarino. Dahil sila lang daw ni Arman ang nasa quarters, sinusundan niya ang nasa likod. Di nagtagal, sumama sa kanya ang mga sundalo at natapos ang episode ng sa wakas ay napapalibutan nila ang estranghero.